good morning mga tropa kids dyan! Ito na naman si Sputnik TV. Mga tropa kids, ganito katigas ang ama ng tahanan. Ha? Alam niyo yun? Tigasin. Tigasain. Tagawalis. Tagalaba. Ay, bigatin. Bigatin pa. Tagalaba. Kaya sabi, batas. Batas maglaba. Magkusot. Huwag na kayong yung masasabihin na matatapang. Matapang sa pagkukusot. Ganun eh. Ganyan. Ay! Sus ko po! Ay, sus! Ako na nagsaing! Ako. Kusutin mo hanggang gusto mo. Ay! Ay, ba ng tigasin yan? Relax lang yan. Nagkakape yan habang naglalaba. Mga tropa pits, magkape lang tayo habang naglalaba. Enjoy lang. Para hindi halata. Para laging tagalaba. Oh. Patong sa lulong. Sabay kusok ko ni JBC. Matatapos yung gawain niya. Subaw. Oh. Gigil na. Ay. Ganito araw-araw ang buhay. Ang ama ng tahanan. Kusutin mo. Huh? Kusutin na. Yan. Lagyan ng ano. Ang bagla. Ito. Ang yan. Yan. Panlalaki yan, ha? Ang lalaki yan. Hindi na pang babae. Yan. Yan. Lagi na lang. Ako. Lagi na lang ako. Ay, sino ba ka? Hindi ako nga lagi. Hindi kaya dahil lang sa pagkanganak nga pala. Kaya pala lagi ako. Oh, come on. Ito sinaing ha, tingnan nyo yan. Mamasunod. Hi, Nico. Kita mo nga yung ama. Ay, kita mo yan, yung ginagawa yan. Hindi nyo alam yun eh. Oo, ito yung ano lagi. Tumigil ka na! Mga tropa pits. Mahalin nyo mga asa-asawa niyo ha. Hindi nyo alam kung anong ginagawa. Ito, taga-kusot. Taga-kusot ng mga lambing ng bata. Ayan. Ito naman yung short. Ayan, short yan ng bata. Ayan. Sabi ko na eh. Sinasabi ko na. Kusutin ko na. Ayan, kusot. Kailangan magiging sa galaw na ito. Ay, pa ko gagawin. Maglalabas. Pag-uwi. Maglalabas sa labas. Magiging pa ng konto. Ay, di pala. May mga mamalag siya. Mamalag siya. So, ganito. Dalawa. Ito pa. Ito. Pantalon ng bata. Ang pantalon ng bata. Ayan. Kusutin na yan. Ay. Sinasabi ko na. Ako pa rin pala maglalaba. Papalag ka pa. Ito na. Kukusutin na nga. Ano sinasabi, di ba? Ako na nga magkukusot. Buti ka ako naman eh. Ito.
Ayun, oh, sabayin ko pa ulit No, ako sir. eh. Para banayad, yan. Oh. Uy, kapito ka ngayon, dahil sa video. Ito naman to. Ay, ano ba to? Gloves. Gloves ng bata. Duh. Dude, crap! Yan! No! Tutupid mo na. Ito, lagi na lang. Lagi na lang. Ay. Hi! Ito mo yung damit ng bata. Ano to? Come Ito yung on. ano. Yung coat. Kaya mo. Ah! Freeze! Ay! Freeze! Ay! Kailangan matapos na to. May lakad pa ako ngayon. May lakad ako. May gimmick ako. May gimmick. Ayan, may mga gimmick. May gimmick ako dyan sa loob. At ako magbibihin na papasok na. Hindi ka na yung gimmick. Diretso sa pagpasok mo. At ako ulit. Diretso na ulit. Magawal pa tayo. Mabibig sa galawan. Okay, bye-bye. Sana na pala kayo ng mga tropa ko yan. Ganda nito sa mga pangityan ng mga bata. Keep it up.